Now ever since my TV days I've always been very particular on the audio part of any video or any television program that I produce Sa mundo kasi ng filmmaking or sabihin na natin TV production mas maganda kasing panoorin yung isang video or film na maayos ang audio kaysa yung napakaganda nga ng video pero wasak naman yung audio ninyo. Nung producer pa lang ako, nung director pa lang ako, very particular ako sa audio. Pagdating sa mga interview, gusto ko maayos yung nadidinig ko. Malinaw yung naririnig kong salita ng case study ko or ng resource person. Now that I'm making YouTube videos on my own, I try to make sure na yung quality ng audio na binibigay ko eh nasa maayos naman nasa ayos naman malinaw yung delivery na intindihan ng audience yung sinasabi ko kaya napaka-importante sa akin noon. Now, how do we record audio? There are three main things that we can do to record audio. Number one is hayaan lang natin yung onboard na microphone ng camera natin mismo. In this case, ipadidinig ko sa inyo kung ano yung audio quality ng onboard camera mic or even an external microphone pero nakakabit sa camera hot or direktang nakakabit sa camera. Tingnan natin yung audio quality difference ng external recording tsaka yung onboard recording ng mismong camera microphone. Ayan, may tumatawag pa <laughs> so as you can see, may difference na kagad sa audio level tsaka may difference din. Malaki ang pagkakaiba sa audio quality. So, dinig na kagad. But that's the most common way of recording audio, lalo na dun sa mga wala namang capability na magkaroon ng external recording devices. So, ayan na, naririnig na natin yung background. So when it comes to external recording devices, there are two types. The first main type is yung field recorder or a professional type of audio recording device which is the one that I'm using right here. It's the H1N field recorder and I've been using it ever since I started out making YouTube videos. Pero before I got the H1N, meron pa akong isang device which I will discuss a little later on in this video. Now, what's the big advantage of an external recorder? Siyempre, number one is it's standalone. Meaning, you can record audio independently. In this case, meron siyang sariling memory card kung saan nare-record lahat ng audio or sound. Number two, and The main advantage of an external field recorder is the audio quality. So far, mahirap pantayan kasi ang quality ng external recorder or a field recorder. So even yung background na yan naririnig natin dito sa audio na ito. And third advantage of an external recorder is the fact that you can use it away from the camera as long as you know how to synchronize to sync the audio and the video. Kahit na isang milya ka pa, as long as nakikita ka ng camera, pwede mong isync yung audio and video mo. So, hindi siya nakatali. Hindi siya literal na tali sa camera ninyo. And that's one of the main advantages nito. For example, you want to get a lot of the backdrop. You want to put your subjects in a particular spot na hindi aabot yung kable ninyo. Then, an external recorder is a good solution. As long as you know how to sync the audio and video. The third device na pwede nating gamitin is something that most of you will relate to and yan yung voice recorder on your smartphone. Ngayon in my first few videos I remember using a Huawei Y6 smartphone as my independent recorder kasi nga wala pa akong budget noon para sa H1N but the whole point of the matter is you isolate your audio from your video and then sync sa post production madali lang naman basically gawin yung proseso na yun. The important thing is, malinaw yung audio na binibigay nyo dun sa video ninyo. Malinaw yung audio na nare-record. Ang point ko dito is, malinaw yung sinasabi. If you're making YouTube videos, hindi naman importante na sobrang high quality ng audio ninyo na pang Hollywood. The point really is, especially if you're doing an instructional video, is that you have the capability to present your audio kung ano yung sinasabi ninyo na malinaw na malinaw, hindi yung nagagarble, hindi yung nadidistort. So at least malinaw naririnig yung sinasabi ninyo, wala yung umiihip na hangin or something, walang istorbo, walang ibang noise na naririnig. And especially kapag gamit nyo lang yung cellphone ninyo. Since medyo may kalayuan from your mouth, eh maraming pumapasok na audio na hindi nyo naman kailangan. So, pinakamaganda nito, malinaw na audio para sa video ninyo. If you're doing a presentation, if you're doing an, an instructional video, maganda na yung maayos yung audio ninyo. Just the same, hindi naman kailangan na napakamahal ng mga devices na gagamitin ninyo. If you're starting out, pwede na yung smartphone kasi, let's face it, lahat naman ng tao may smartphone. And halos lahat ng smartphone merong audio recorder feature. Might as well pakinabangan ninyo. Alamin nyo na lang kung papano yung proper syncing. And just as a tip, papano ba mag-synchronize ng audio at video? Napakasimple lang nun. In every post-production application, meron yan yung tinatawag na timeline. Sa timeline ninyo, meron yung tinatawag na waveform. So makikita nyo yung literal na waves in a timeline there is your video track and there is your audio track sa ilalim so ang gagawin nyo lang if you have the option is tignan nyo yung waveform and what I do once na i-roll ko yung camera once na i-roll ko yung recorder mag ako ng isang spike which is basically yung palakpak or yung clapboard and makikita nyo dun sa timeline niyo na merong spike both in your video and audio. So ang gagawin nyo lang is pagdidikitin nyo yung dalawang guhit na yon and your audio track will be in sync. So napakadali lang kung tutusin. Then afterwards, pwede nyong iseparate yung audio and video track dun sa original recording ninyo at ang gagamitin nyo na lang yung galing sa sound recorder ninyo, whether it's a field recorder or your smartphone. Easy peasy lang, di ba? That's how easy it is to elevate the quality of your YouTube video. Simple lang naman eh, nothing fancy. Kung tutuusin, pwedeng dalawang smartphone yung gamitin ninyo. Yung isa, pang record ng video, yung isa pang record ng audio. Which is how I basically started out. Meron lang ako isang simpleng camera nung araw, na yun yung ginagamit ko for video. And then I had a smartphone para doon ako nagra-record ng audio and then sync that in post-production. Kailangan lang naman nakikita nyo yung waveform. And most of the online and free post-production software, meron silang feature na ganun. Standard naman yun. Nakikita nyo yung waveform. And if somehow you know how to use your editing software, madali na lang gawin yung syncing ng audio and video track ninyo. Ang result nun Magugulat kayo na mas matino ang quality ng videos ninyo Especially if you're doing an instructional, nagsasalita kayo, or merong kayong ini-interview At least malinaw at madaling maintindihan yung sinasabi ng resource person ninyo Hindi yung may, may pumapasok na hangin, may nagsasalita na kapitbahay, may aso na tumatahol etc., etc. And that's basically the best way to make your videos a little more watchable, di diba? So again, this has been Direct Abs, the Shutter Mania. Make serendipity happen.